Wow, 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 wow! Dahil birthday man gahapon ni Totol, kaya sinurprise namin siya na hindi siya nakuratan at yan, nagtatayhop siya ng cake na dukot at yung kandila likin. Sawa pa may tabo ang pangyayari. Nandiri na naman ako sa inyong atubagan nagsaba-saba kahit walang lami yung video ba, ang importante hindi na mamugos ng tao na mo tanaw at yan pala yung aming birthday boy guys, si Erwin Salagnot. Nangingita kami ng paagi dyan na mahapak namin siya ng itlog at hindi talaga siya totoo kasi ano daw baka nagsisit up daw kami pero hindi niya nababantayan na wala kaming dala mga itlog dyan at yan nagkakatawa siya. Kaya yun, sinuhula namin siya para sumugot talaga. At yan, para hindi siya makalihok, kakauit namin siya sa kahoy. Ito kasi si Erwin na lagi guys ito nang hapa kapag may birthday. Ayan, kaya sumugot naman siya. At yun, sinabit na namin siya sa kahoy. Hindi na talaga siya makakalihok dyan. At saka pabuo talaga kami hapak. At yan, nakapabuo na ako. Sige, it's time to rock. Yeah, buang ka. Kusog ka mga hapak unay birthday. Unay kasi mo kalaki. Ganyan ka. Sige ha, katawa ka lang. Sige, maligo ka ng itlog. At hindi talaga siya nakagwanta, bumuhi talaga siya sa kahoy. Pagkatapos namin siyang mahuman o hapak ko ng itlog, ayan, nagpaplano kami, naglimpyo si Marvin ng dinosaur at yan, adto na kami sa baybay guys. At sa aming pagsakay, naabot na kami kalit sa baybay at yan, ang linaw ng dagat at nagpaplano na sila na manguha ng kahoy para sugnod. At si Jonah naman dyan, nagimulbol ng manok kasi gugulgulo niya yung mamaya at yan. Pagkahuman ng gulgol ng manok, kinrusan ko yung bunan ni Totol at pinakain ko ng dugo. At yan, tinuslob na sa init tubig kasi mulbulan na nila. Madaghan pala kami kabuk dyan tanan kasi daghan kami dyan mga tropa guys. At yan guys, naghihimulbol na nga sila guys. At yan, malapit na ang dool, nahuman na sila sa paghimulbol. At yan, dinala na sa dagat kasi doon nila lilimpyuhan. At yan, kinukuha na ng mga atay-atay. Ang nindo talaga kahit gamay lang yung hikay ng iyong birthday, ang importante nalilipay. At yan pala, nandyan tayo guys, nagbidyo-bidyo. At sinusugda na nila pagsugba yung aming dinosaur na karne. Si Ari pala yung nagsusugba sa amin ng dinosaur. Kasi siya expert yan dati, nagtatrabaho yan dati sa bikiri, kaya magaling siya magsugba. Yan si Ari pala, hindi yan gumagamit ng ipit, kinakamot lang niya yung pagsusugba at yan, natakang niya na tanan. At yung manok na aming hinihimulbulan, at yan, malapit na, tinakang na nila, pinapakuluan lang yan. At yan yung mga tropa natin guys, at may nagpapakurat dito oh. Wow, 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 wow! Sa gulihi pala yan siya guys. Kaya ayan, nagsusugba na kami. At yan, nag-inusapay muna kami dyan. At yan, si Junior, pinapaypayan yun yung dinosaur. At yun, nag-inom-umay din kami dyan. While nagpapaabot kami sa aming mga tinatakang na mga sudan. At yan, nag-inom-inom din kami dyan. Inusapay, tapos inom-umay. At yan, kumukuha kami ni Marvin ng daon ng saging. Kasi yan yung naniga namin sa aming pagkain. At pagkahuma namin, hinahalop namin yung daog saging. Kasi mamayang totoo, dihanig na. At yan si Marvin, inaad-ad na ni Marvin ng gagmay yung dinosaur na naluluto. At si Jonah naman, inahaon na yung pinakapakupsa namin na panghalang-halang kasi mamayang tataod, gagisayan yan. At yan, nag-inusapay mo na sila. At si Brod, nag-aandam si Brod kasi siya yung magigisa. At si Marvin, hindi pa rin nahuman sa pag-ad-ad ng dinosaur. At yan, sinusugdan na ni Brod, ginigisa na ni Brod yung mga unang lamas. At yan, si Jonah, nagpapaabot siya. Ayun, hinihuwad na niya yung manok na pinakupsa namin. At yan, binibuan na ni Brod ng tubig. At yan, dinadaoban para madali daw maluto. At yan, si Marvin, nag-aad-ad pa rin. Ang dugay ni Marvin mahuman. At yan, tinilawan ko naman yung dinosaur. At ang lami naman. At yun, naluto na yung aming halang-halang. At yan, nagsusugod na kami, nagpe-prepare na kami kasi mangangaon na kami mamayang taon-taon. At yan, nagtatapok na kami kasi dyan mamayang taon-taon, kakantahan namin si Totol. Kahit walang cake si Totol pero lipay pa rin siya kasi alam nyo, nagtatapok kaming tanan mga tropa. Happy birthday to you! Bro, likin! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Kahuma namin mga anta, ayun, pinawis namin siya. Bumiyong siya at yun, magwis ka muna bago mo tayupin yung kandila. At pagkahuman ni Totol magtayop sa kanyang cake na dukot at kandila na likin, ayun, nagkinananay na pala kami dyan guys. Ang lindot ng aming kinananay dyan kasi daghan kami. At si Junior, nasusuko Junior kasi siya lang yung nahabilin. Siya kasi yung kinalasan na nahuman sa amin guys. Agmaura na guys, nagpapawi. Lamunan kang ubuha ka. Agmaura na guys, salamat.